Ganda. Ito yung paligid niya. Tingnan mo naman yung mga dahon. Lamig dito guys, 5 degrees Celsius ngayon. Tanawar, gunaan ninyo guys, oh. Oh, nindot kay diri nga lugar ba. Pag autumn, ginadayo yun siya nga lugar. Oh, dagang kay buntag pa lang sa iyo ha, dagang na kay tao diri. So, maaga kami umalis kanina. Mga 5 kami umalis. 2 oras biyahe namin dito galing Hamamatsu. Wow, tara ikutin namin to dito. Ganda oh. Tingnan mo naman yung mga puno dito. Oh. Ulang-ulan na. Kahit malamig dito guys, sobrang ganda. Yan na lang kulang. Pwede na pang isang bahay yung puno na to. No? Geng geng. Tara sa uwan tayo. Tantri karon sa Kurangke. Sa kalugar ni diri sa Japan, sa Toyota. Aichiken. Grabe ka tugnaw dre. 5 degrees Celsius. Pero sulit ang lugar. Tingnan mo naman, oh. Sobrang ganda ng lugar dito, guys. Daghang kay tao, tanawa ng tao dre, oh. Oh. Awar gud no. Mura kung katong naa sa One Piece sa Wano Kuni. Taga nagtawo. O ginadayo ni siya diri pag autumn. Kani nga mga maple trees diri po around 4,000 ka mga kahoy nga maple trees ang naa diri. Uni grabe kanindot ang lugar oh. Buntag sayo pa lang niya. Alas 8 pa lang tanaa diri. Oh. Tara ato ta sa unahan kantang nasinagan sa adlaw. Yung nasinagan na ng araw. Ganda guys, oh. Wow. At least before makauwi, nakapunta man lang dito. Sobrang ganda, solid, kahit sobrang lamig. Tingnan mo nga yung isaw nakatalukbong pa yan, oh. Japanese pa yan. Buti yung sinuot ko na jacket ngayon. Yung yung makapal. Oh. Grabe, sobrang ganda boy, solid. Oh. Daming tao na pumupunta ngayon dito. Ganda. Wow, tara punta tayo sa unahan. Oh, hawa, nasinagan na siya ng araw. Ganda. Tapos may mga nagtitinda naman ng pagkain dito. Ayan, no, maraming mabibilhan ka rin ng mga pagkain. Ayan, pag nagugutom ka. Grabe kaganda ng lugar. Punta tayo dun sa may taas mamaya. Tingnan mo yung mga bahay dito guys. Oh. Oh. Sobrang ganda. Sulit yung punta natin dito. Pakalawak na lugar na to pala. Tabi siya ng ilog na punong-puno ng maple trees yung paligid. Ito yung isa sa mga lugar na dinadayo dito kapag autumn season na. Oh. Labas tayo dito sa may tulay. Ayan siya. Oh, ang layo pa hanggang dulo pa yun, oh. Ganda. Wow! Tapos ilog yung paligid niya.